malaki ang posibilidad na baka sa susunod na PBA season, hindi itong darating na season na to, pero yung susunod dyan, ay baka magkaroon na ng mga bagong teams na tatanggapin. Kasi nakikita natin yung nagiging problema dito sa PBA ngayon. Taon-taon, maraming mga rookies ang dinadraft pero iilan lamang yung nabibigyan ng kontrata. Nakita natin yan dito sa nangyaring ngayong season na to, kung saan halos mahigit isang daan yung hindi nabigyan at of course ang dami dyan naging mga unrestricted free agents at ngayon ay sumusubok sa ibang liga para mag-apply kung baga, ang nangyayari ngayon sa PBA napakarami nag-apply every year pero kukunti lang talaga nabibigyan ng pagkakataon dahil limitado lamang yung mga teams natin kung ikukumpara natin of course sa NBA ang daming mga teams dyan kung baga, kailangan na magdagdag ng teams sa PBA para naman yung ibang players ay babigyan ng pagkakataon na ipakita kung ano ang kaya nilang gawin. Kasi nakikita natin ang ganda ng ang laki ng bagay kung meron ka mga additional teams. Una-una, mag increase yung interest ng mga tao. Dahil syempre, kapag may mga bagong teams, may bago silang papanoorin. Hindi na lang paulit-ulit na puro SMC at MVP. Pangalawa, kapag mas maraming games, mas malaki yung potential na revenue na kikitain din ng PBA mas maraming fans may entertain mas malaki pa yung posibleng nilang makita at isa pa kung yung teams na papasok ay sabihin natin na kung bagay maraming resources at mapera magkakaroon ng kompetisyon itong SMC at MVP group at hindi na sila magkakaroon ng duopoly pagdating dito sa pagpapanalo ng mga kampiyonato dito sa liga so kung baga napakaraming benefits nung merong bagong teams and of course ang importante dyan magkakaroon ng hanap buhay yung mga PBA players na nadi-displace every time na mayroong mga rookies na pumapasok at nabibigyan sila ng pagkakataon na kaya pa maglaro. Okay, ngayon pagdating dito sa San Miguel Beer, mukhang malaki ang posibilidad na baka ang solusyon dito sa dami ng kanilang mga point guards ay pagsabayin itong si Keith Jimenez at itong si Terence Romeo. So kung baga magiging rotation, Itong si Terence Romeo, Chris Ross at si Simon Enciso sa point guard. At sa shooting guard si CJ Perez, Jericho Cruz at si Timenez. Assuming of course na hindi ma-trade dito si Chris Ross o si Simon Enciso sa terra firma. Pero kung mangyari man yon, malaki posibilidad na baka pagsabay itong si Jimenez at si Romeo. Kumbaga baka ang gawin dito si Romeo point guard at shooting guard si Jimenez o kaya naman baligtad si Jimenez ang point guard, si Romeo ang shooting guard. Mukhang isa doon sa kanila ay gagawing off the dribble na player at of course syempre medyo malaking adjustment yan dahil usually yung dalawang yan mas gumaganda laro kapag sila ang may control ng bola. Pero mukhang mag eksperimento itong si Coach George Gallant at titignan niya kung pwedeng off the ball itong si Kitty Jimenez. Kapag yan ay nangyari, magkakaroon sila ng isa pang shooter na pwedeng ma-rely on. O di kaya naman, kung ang lalabas ay mas mataas ang percentage ni Romeo kaysa dito kay Jimenez, baka si Jimenez ang gawing playmaker ng San Miguel Beer at si Romeo ay off the ball. Kung baga baka magiging catch and shoot ito si Terence Romeo, kaya magiging mas effective siya. Kung baga pwede na siyang mag-focus doon sa scoring at hindi na kinakailangan doon sa pag-distribute o pag-setup ng mga plays. Magiging magandang posibilidad yan para sa San Miguel Beer na usually si Romeo nahahati yung focus niya either doon sa pag-set up ng play sa teammates niya o kaya sa pag-scoring naman. Kung siya ang magiging shooting guard, pwedeng si Jimenez sa mag-focus sa playmaking at ito si Romeo na ang magiging shooter ng SMB lalo na kung merong off night itong si Marcio Lassiter. So abangan natin ang magiging resulta ng eksperimentong ito ni George Gallant. Kahit sabihin natin na hindi pa maliwanag kung ano ba magiging estado ni Coach Tim Cohn, kung siya ay magiging full time sa Gilas o sa Hinebra, mukhang tuloy pa rin ang balak ng Hinebra na magkaroon ng Grand Slam. Hindi itong darating na season na to. Of course, alam natin dalawang conference lang ang PBA ngayon. Ibig ko sabihin ay yung susunod na season kung saan magiging tatlong conference na at mukhang tutuloy ng Hinebra yung plano nila na mag Grand Slam. Umaasa ang Hinebra na by next season makababalik na itong si Jeremiah Gray at magkakaroon sila ng backcourt ng Ahan Misi, si Jeremiah Gray, si L.A. Tenorio, si Stanley Pringle. And of course, si Jamie Malonzo, Christian Stan Hardinger, Japet Aguilar, and of course, si Scotty Thompson. Nakita na natin ang nagagawa niya talaga. So, kumbaga, napakalakas na nung local lineup ng Hinebra. Magiging sa tingin nila sila ay team to beat pagdating ng Philippine Cup. At syempre, tuwing Commissioner's Cup at Governor's Cup, sila lagi ang title contender dahil nasa kanila itong si Justin Brownlee. So kung baga ang kinakailangan talaga nilang ayusin lang ito sa Philippine Cup, yung local lineup nila, at kapag yan ay napakalakas nila talaga ng todo, ay magiging top contender talaga sila sa Grand Slam. So yan ang titignan natin ngayon. Of course, malaking bagay dito kung si Team Cone pa rin ang coach ng Hinebra. Kasi of course, nakahati ngayon yung focus. May mga fans na gusto si Team Cone sa gilas na lang mag-concentrate. At meron din naman na gusto siya ay sa Hinebra. So tignan natin kung ano magiging desisyon ng SMC dito. Ang maliwana, kung sino man ang maging coach ng Hinebra, si Team Cone man o si Richard Del Rosario o kung sino pa man, tuloy yung kanilang bid para maka Grand Slam sa susunod na season at palakasin pa yung kanilang lineup. Dahil syempre, Grand favorite yan at gusto ng SMC ay mapasaya yung mga fans. At ang magpapasaya sa kanila siyempre ay kung maka Grand Slam nga nitong itong Barangay Hinebra. Magiging Dark Horse nga ba ang Magnolia pag open nitong Commissioner's Cup? Sa ngayon kasi siyempre ang usap-usapan magiging top contender dito sa Commissioner's Cup. Of course si Nebra dahil nandiyan si Brownlee. And of course itong San Miguel Beer na malakas daw yung import at TNT Tropang Giga dahil kay Ronde Hollis Jefferson. So, kumbaga, mukhang yung tatlong yan. As usual, sila na naman yung mga contenders. Pero, may malaking posibilidad na baka magulat sila dito sa Magnolia. Mukhang ang balita, mahusay daw yung import na nakuha nila at mukhang fit na fit doon sa sistema na pinapairan nitong si Coach Chito Victolero. Ang isa pa, mukhang maganda raw yung nagiging pag-gelling o chemistry na itong si Ian Sanggalang at si Abu Trater doon sa frontcourt nila at patuloy yung improvement nitong si James Laput. Plus of course si David Morel, nakita na natin kung ano may itulong niya sa Magnolia lalo na sa defensive end. And of course, nandiyan as always ito si Calvin Abueva, si Paul Lee, si Mark Baroka, si Gio Halalon at ito si Jeric Ahanmisi. So kung titignan natin actually loaded yung lineup ng Magnolia at pwede na ikumpara dito sa TNT San Miguel at Dati nagkukulang sila dyan pagdating sa height pero ngayon mukhang pwede na silang makapag-match up sa mga nabanggit na powerhouse. Shout out kay Jordan at John Ray D. Malanta at Sid Maria, Ronald Barbosidad, JJ Sibum, Edwin Carmona Jr., Jason Mendoza, Dexter Domer, Donel Santiago, John Mark Cantos, Admon de Guzman, Joseph Pineda, Brian Andres, Edwin Carmona Jr., Ireneo Salang Sang Family, Judy, Edwina, Shaina, Carl, Jaira at Jonah Villarosa, Enju, Joshua Giray Espejo at Rosales Family, Jonathan Iloso, Junjun, Angie, Patpat Pat, at B-Boy Matas, Oji, Lenjiyo at Gia Santillana at Agle Family, Mayron Almosa at Balete Family, JJ Sibung, RG Bueno at Dalina Family, Katsakino Dukusin, Reden, Elena, Laila at Bonbon Lansang, Enrico at Presi Angsioko at ang iba pa nating mga tagapakinig.